Shoutout na kay Gerald. Gerald Malaki. Malaki na ba?
Wow.
Sige, sige. Pause na.
Iya, haircut ko lang. Good. All 7. February 15, 16. Ito yung laban namin. Hindi na magagaling ko yung talig. Hindi na magagaling yun. Hindi, kung pa naman ako. Hindi mo sabihin, hindi siguro ko gumagaling yung hindi na mamartitan mo.
Ang palagi ng sir. Higa na sir ng puso. Sabihin sila, gusto ng laban. Dalawang lugar din. Malakas yung pag-iman. Dalawang lira, kilabas mo. Dalawang lira kapag yun mo. Kasi ko na. Hindi ako lagi titigil pa na. Hindi mapakayaw yun eh. Maubuto na ako sa'yo. Ikaw pang bibreak. Di ba kasi dagdag pa sa bulan tapos break na lang. Sino ang alakay bukas na lang dito? Dito. Alakay bukas.
Ano na lang yan? Sa akin yung isang Sa likod ko pinapada. Nawala na yung pektos eh. Talaga ako konting ko. Di ka para, di ka. Ano? Sana kayo? Lima, mga libo. Boss, dati lang. Dati lang. Dati lang. 6'9". Ay, nagandalundaan. Dati lang. Nagandalundaan naman. Naparaba na sa akin. Ay, ano score? Ano score? 98? 98. Favor of... Yes. Favor PSU. Ang load na, di ba lang ulit siya? Ganun niya siya.
yung ko sa saan? Sige, baka ko muna. Kaya nung sulog ni ko niya, nabutan. Ito po gagawin ko. Alam mo, sinsel ko niya. Good.
Okay, bro. Anak. Anak, anak.
Ulay wave mo pa yung number mo. Apol! Pambukin mo! Ano